Ang nais niya ay pagbabago, sama-sama sa pag-asenso. Saan man siya'y kasanggamo, Brian C. John ay alal. Ang serbisyong may prinsipyo, uunlad Santo Domingo. Mahal niya ang kabarangay, siya may puso, tunay kaibigan. Kapitan Doc Liscano, buong barangay magkaisa, ating iboto, samahan siya. Si Brian Turco, si John na para konsehal ay alal. Si Brian Turco, si John na para konsehal ay alal. Kaluguran kong kabarangay, kapatid, kapuso at kapamilya, hoy ninay panayang tamo, yung pag-asa ng Barangay Santo Domingo. Suportan tayo po yung bayong kandidato, Kagawad Turco si John, Team Doc Liscano 2023. At tunay-tunay asangka, dating Youth President ng Barangay Santo Domingo. Isasan metong tamo po, Kagawad Turco si John, Team Doc Liscano 2023. Dialal Team Kapitan Doc Liscano. Mula sa pusong paglilingkod, nasan ka man siya ay asahan mo. Samahan bilang konsehal, Brian C. John ay alal. Ang nais niya ay pagbabago, sama-sama sa pag-asenso. Saan man siya'y kasanggamo, Brian C. John ay alal. Ang serbisyong may prinsipyo, uunlad Santo Domingo. Mahal niya ang kabarangay, siya may puso, tunay kaibigan. Kapitan Doc Liscano, buong barangay magkaisa, ating iboto, samahan siya. Si Brian Turco, si John na para konsehal ay alal. Si Brian